Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen
Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Lumapit, Lipasyag, makiramdam, lawen, at pakiintindihan, ingmetong at metong. ready mga baldugan mong dialogo. Nananuta pa, mekeni at makipagdialogo. King programang Simbayan Tayo. Hello at isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po yung among Simpapawid, si Father Pep Bakay po ito. Ang inyo pong station administrator ng 91.9 Bright FM. Ang radio station po ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. At welcome po sa ating programang Simbayan Tayo. At halina't ating pong talakayin ang pagtutulungan, programa at pagkikipag-ugnayan ng simbahan at bayan na nagbibigay halaga sa karaniwang mamamayan. Ito ay isang usapin po na nagbibigay buhay sa pagkakapit-bisig ng ating pananampalataya at pagiging mabuting Pilipino. Tayo po ay nasa year 2 at ito po ang 84th episode na. No? Medyo malayo na tayo, ano Bob? Ng programang handog po ng Archdiocesan Commission on Public Affairs, no? Ang Simbayan Tayo. At yung po ang mga ating mga FB viewers sa screen po ay with me, of course, si Brother Bob, ang isa pong member ng ating ACPA. Yung the rest, medyo busy. Sino Brother Jeff and James and si Noel. And of course, may bisita po tayo mamaya, no? Ating i-introduce siya. No? Bumati ka muna, Bob, sa ating mga tagapakinig. Okay po, sa isang magandang umaga po, lalong-lalo na po sa ating mga regular listeners and viewers po sa ating programa every Monday. So isang magandang umaga po sa lahat. Yes. May klase ba kayo ngayon? Ako mong wala po akong klase pag Monday dahil naka-agreement po sa Pero atin. hindi naman tayo affected ng may bagyo daw eh. Oo nga po, Mong. May Ayan, baka matakot na naman yung ating mga sa bagyo. Anyway, kasama po natin ngayon sa studio ang ating pong bisita, no? Dito po sa ating programa. Masaya po naming makasama ang isa sa mga representatives ng GSIS from Loans and Claims Unit under Frontline Servicing Division, si Ma'am Annabel Halili. Ma'am, mag-greet po kayo sa ating mga tagapakinig. Yan. Maginawang umaga po, Among Pep, Sir Bob. Sa lahat po ng mga sumusubaybay na nakikinig at nanonood sa ating FB Live ng ating programang Simbayan Tayo. Maginhawang umaga po sa inyong lahat. Ayan. Matipid pa si Ma'am. Mamaya ikukuwarda siya natin. Okay, at ibigay muna natin, no, yung ating mga text line numbers at saka yung ating mga different social media platforms. Para po karimbisang mag-share reflections sa ating greetings o nano pa mga naburiyong ipayabot, mag-text kayo po karing kaya katamong text line numbers Smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radios. At pakimbagit na mo rin po rin kaya katamong parokyang Kabibilangan, Mankadita at dinantalang Maya pa oras din kaya kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po
yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radio ng Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kay kayong donasyon keng GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat at ipamilita ta karing aliwa pang tao na tintamong radyo amakasaw king kay katamong biye kasalpantayanan mangkanita lalo la pang dakal ting kay katamong kakaluguran. Okay. Thank you, Among. At diretso na tayo no, sa ating opening prayer no, to be led by Brother Bob. Okay po. So, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal at mapagpalinga, salamat po sa araw na ito. Gabayan po ninyo ang aming pag-uusapan tungkol sa GSIS loans and claims. Bigyan niyo po ninyo ng karunungan ang speakers at ang pag-unawa ng mga nakikinig. Sana po makatulong ang programang ito sa lahat ng government employees sa Region 3 o in particular po sa Pampanga. Hiniling po namin ito sa pangalan ni Jesucristo, aming tagapagligtas kasama ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo po kami. Santo Cristo del Pardon, Kaawaan mo po kami. sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay. Diretso na tayo kay Mama Annabel, no? And of course, para sa ating mga nanonood at nakikinig po no via social media natin, mga accounts, no? Ma'am, maaari po ba kayong magbigay ng konting impormasyon tungkol sa inyong sarili, yung background ninyo, and how did you end up na dito po sa public service, no? Opo. Yeah. So, bali, ano po, I'm a staff officer 1 po sa GSIS Pampanga under loans and claims unit po of the frontline servicing department. Opo. Ano ba yung academic background mo, ma'am? Saan ka nag-aral? Ito ba'y talagang specialization mo? Hindi po. I graduated po a Bachelor of Science Business Management related. University of the Philippines. Okay. This coming January po, I will be celebrating my 25th year in the government. Wow. Silver. Silver na. Grabe, no? Ano po, diretso kayo sa GSIS? O... Yes po, after graduation, Okay. April, then August po sa GSIS na po. Yes, medyo curious. 1998 Curious ako, why GSIS? Ang daming mga government agencies. May why GSIS? May ano ba talaga? Special? Actually, wala naman po. Nung time wala po na naman. yun, syempre kakagraduate ko lang. Okay. So, wala pa talaga in mind kung ano magiging specialista. So, kung saan po ako na nakapasok. Okay, okay. So you applied and parang isang available, no? Yes. Job opportunity during that time. Okay. Ano po yung GSIS basically? What is its mandate especially, no? Po, bali, GSIS po is a government financial institution. Mhm. Bali, yung primary objective po niya is to provide services po sa mga government employees and provide po mga benefits in times of or pagdating po ng mga contingencies like retirement or in case of death ng ating mga members or mga government employees. So siya po yung nagpo-provide ng mga defined benefit scheme po para sa kanila. So pinoprotektahan po niya at ina-uphold ng welfare ng mga government employees as well as their beneficiaries po. Yes. So ang covered talaga rito Mga government employees. all government. Ikaw, Bob, ano ba? Dahil nasa State University ka. Apo, cover po. Opo, kami. under po. Yes. Under. SUCs po, GSIS. under kami ng SUCs. Apo. Yes, ma'am. Yes po. Well, diretso na tayo kasi ito yung unit regarding ano ba ito? Loans? Loans and claims po. And loans and claims. Okay. At pwede nyo bang talakayin po itong loans, no? Sino, magkano, kailan pwede mag-loan? So Okay. basically po, ang ating mga ginhawa loan programs are available po para sa ating mga active members. Meron din po tayo para sa ating mga pensioners. No? So, ang mga different loan types po or available na loans na pwedeng i-apply ng ating mga members are based po sa kanilang qualifications, based po sa kanilang years in service and
salary po. Mhm. Ayan. So, meron din po tayo para sa ating mga pensioners. And to qualify po para sa ating mga loans, ang mga basic requirements, unang-una, dapat meron po tayong UMID card or GSIS e-card account. Number 2, not on leave of absence without pay. Number 3, wala po tayong pending case. Okay. And then also, number 4, dapat hindi po status na suspended ang ating agency. No? And opo, dahil meron po tayong mga cases na meron mga Apa. status po na suspended. Although madalang lang naman po 'yon. And lastly, so in pursuant to provisions of General Appropriations Act, dapat po ang ating net take home pay ay hindi bababa ng 5,000 pesos after deducting the loan amortization. Yun. Oo. In case po na yung halimbawa parang na-dissolve yung isang government agency, no? O kaya nag-resign, no? Cases na parang na-disrupt yung kanilang Na-abolish po yung isang Yes, oo. Pwede po bang yung ituloy voluntary contribution yung mga nag-umpisa na ng public service nila at o kaya kung sabi nga rito kung may kulang o mali sa mga records nila. How do you fix this one? Una po yung sa voluntary resignation, wala po tayong voluntary resignation, voluntary payment pala, Okay. sorry. Voluntary payment, wala po tayong voluntary payment sa GSIS. So dapat po talaga ang isang para maging member ng GSIS, tayo po employed sa isang government agency. No, meron po tayong tinatawag na employee-employer relationship. Yun po, no, yung nagbabayad tayo ng premiums at the same time, pinambabayad din po tayo ng ating agency. Mhm. Pero kung na-disrupt yun, ma'am. Ngayon, kung example po, na-abolish po yung agency natin. So, meron po tayong mga benefits na pwedeng makuha sa GSIS na ma-avail. Or pwede po tayo mag-transfer sa ibang agency para ituloy po natin yung serbisyo natin. I see. So yung qualified dito, ma'am, yun lang talagang yung status niya is as temporary or casual or permanent lang po, no? So dun sa mga contract of service, they are not part of the GSI. Yes po, kasi yung pong job order, contractual, wala po silang employee Relationship. Relationship, So, wala po silang, yung iba po walang monthly fixed income or wala silang debit and regular hours of work po. And then yung question po ni Sir kanina, yung in case na merong mga mali sa record. Yes, oo. Apa. No? So meron po O kaya tayong kulang, mga Opo, ganyan. yan. Okay, So maganda pong question 'yon. No, so in case naman po na merong mga discrepancies sa mga records, no, sa pamamagitan po ng ating mobile app na tinatawag natin GSIS Touch, ang ating mga miyembro po maaari po nalang i-check or i-verify ang kanilang mga records anytime, anywhere at their own convenience. And kung naka-note po sila ng mga deficiencies, discrepancies sa kanilang mga salary, years in service, or ang kanilang mga basic information, gaya or simpleng pagpapalit lang po ng cellphone number or email address, maaari po mag-request ng updating of records or para makorek ang mga records po ng ating mga miyembro. Yan, no? So para po sa ating mga active members, maaari po sila mag-request through their agency authorized officer or AAO para po ma-update or ma-correct ang kanilang mga basic data. Yes. Sa mga pensioners naman po, they can request directly to at any nearest GSIS office. Ano po yung, aside from yung kanilang salary grade, years of service, ano po yung nagiging basis ng yung kanilang amount of pension or yung kanila pong natatanggap sa GSIS? Ay, sa pagko-compute naman po ng pension natin, Yes, oo. so meron po tayong tinatawag na average monthly compensation or AMC. So, una-una po, kukunin natin yung salary, average salary ng isang member, yung for the last 3 years or last 36 months, i-average po natin ito. At yun po yung tinatawag nating AMC. And then gagamitin po natin siyang factor. Meron po tayong factor na ginagamit sa pagko-compute po ng pension. So yung basis po natin sa pag-compute ng ating pension, hindi po yung last salary, kundi average salary po for the last 3 years. Oh, yung 3 years. Apa. Opo. And hindi yung ngayon. Present Yes po. po. Back 3 years po siya po. Oo. I-average po natin siya. I-average yan, no? Yes, at ito nga yung
Natanong mo na ba ito, ma'am, kanina? Hindi pa po, Yung ma'am. job order, sige. Ay, dito po ano po, loans. Tapos na po ito. Sige, oo. So, ano-ano po ang mga loans under GSIS po? Sige, Para kung po may mga marinig ng ano ating kayo mga dyan, viewers Yan. and So, listeners medyo po. madami-dami po yun. So, pero Sige po, para po marinig going back nila. po pala doon sa discrepancy, if ever naman po ang makita nilang discrepancy ay regarding sa kanilang loans and premium payments, maaari din po sila mag-request ng reconciliation po ng accounts. May complaint desk ba kayo dyan? Meron po, and pwede rin po sila mag-file ng members request form through GSIS Touch. So, Okay. isasubmit lang po nila electronically. Yes. Sige, Ayan. yung mga So, loans, ma'am. Pagdating naman sa Depende. ating mga loans, Yes, Opo. go ahead. ayan, so, unang-una, mga type of loan na meron po tayo sa GSIS, ang ating Digital Ginhawa Loan Program. So, ito po yung pinakabago natin. Well, actually, it is an improved and enhanced version po ng ating dating computer loan. Mas pinataas po ito. So, ang loanable amount na po is 60,000 pesos with 6% per annum and 3 years to pay. Then, we have also our multipurpose loan bundles. No, yung tinatawag nating MPL bundle. So, una po dito, yung ating MPL Max. Kung natatand po natin yung dating GFAL, no, parang Apa, ganito po GFAL. yung concept niya, no, yung MPL Max, it is a form of a buyout loan. No, kung meron po tayong mga loans sa ating mga private lending institution, pwede po nating i-buy out ni GSIS ang mga loans po natin sa PLIs sa mas mababang interest po. No, so, ang interest po nito is 6% per annum. Okay. At ang loan amount is a maximum of 19 months of our basic monthly salary para po sa mga meron ng 15 years or more in service. And then payable po ito up to 10 years. Then another member po na ating MPL is yung MPL Lite. So ito naman po yung bilisan na paglo-loan kung nakakailangan na po talaga tayo. Express. Yan, tama. Express loan po. So, ang maximum po nito is 50,000 pesos. Okay. And then, payable po siya from 6 months up to 24 months po. And then, we have our MPL Flex. No? So, under MPL Flex naman, ang amount of loan, so depende po ito sa ating years in service. At ang minimum of 1 month salary para po sa mga naka 1 month na premium payments. And then yung maximum po natin is 14 months sa mga meron ng 15 years in service. So payable din po ito up to 15 years po. And then what else? Meron din po tayong policy loan. So available naman po ang policy loan sa mga meron ng at least 1 year in service. No? So kung meron po tayong dalawang types po ng life insurance sa GSIS, so under the Enhanced Life Policy or LP policy, ang pwede pong i-avail is up to 70% of our total cash value, while yung mga CM policy naman or yung life endowment policy is up to 50% of our cash value. Ang policy loan po, pwede siyang i-renew after 1 year. No? After 1 year. Yes po, after 1 year. So, ang interest po nito is 8% per annum. And then, we have also emergency loan. Yeah. Available Calamity. po ito. Calamity Yes yan. po, calamity loan. Yan, Available yan, po oh. ito sa mga residing and working in a declared calamity. So, kung nagtatrabaho ka sa San Fernando, tapos taga Sambales ka, na-declare yung Sambales, so pwede kang Magki-claim po. no? So, yung initial loan po nito is 20,000 and then 3 years to pay and then 6% per annum din po. And lastly, para sa ating active members, yung po tinatawag natin GFAL Educational Loan. So, ito naman po ay para sa mga estudyante natin, no? Ito po ay tinatawag din nating study now, pay later kasi ito po ay 10 years to pay with a grace period of 5 years. No? So after 5 years, doon ka pa magbabayad ng monthly amortization. Pero ang qualified po dito, those with 15 years in service at maaari po sila mag-nominate up to 2 student beneficiary. At ang amount of loan is 100,000 pesos per year. Maximum po yun. Kaya mga anak ng ano yan. Pwede pong anak, up to anak, pamangkin, apo, Oh, mga in-laws, talaga? pwede rin po.
available Relatives din po sa ba, kanila. ganun? Yeah. Yes po. Pero you have also parang medical loan or Hindi po loan Hindi. yung medical. Bali, benefit Aha. po siya. benefit Ah. lang. Meron po tayong employees compensation para sa mga work-related sickness and injuries or Oo, accidents. oo. Kung non-work-related naman po, meron po tayong disabilities under RA 8291. Yun. No? And additional po pala para sa mga loans, para naman sa ating mga pensioners, meron po tayong pension loan. Maaari po sila mag-loan up to 6 months of their basic monthly pension but not to exceed 500,000 pesos. And so emergency loan, those who are pensioners who are residing in the declared calamity area, pwede rin po sila mag-avail ng emergency loan. Yeah. Ma'am, do you check kung halimbawa yung isang isang applicant. Of course, ano yan kung may mga loans siya sa ibang agencies na like sa SS or something, hindi niyo naman pinapakilaman yun. Hindi naman po. Oo. Basta yung sa inyo lang, no? Opo. Kasi, of course, kung medyo hindi magandang record sa SSS, baka Apo. yung mga ganyan. Yung hindi HR naman kasi po kami mag-ano check. mong Opo. siyang mag-ano na kung Mag- allowed siya. So oo. magbe-verify yung GSI sa Oo, HR po. Okay. Apo. Yeah. Sige ba? So, baka ito. Okay po. So pwede po bang mag-apply ng loan ang nasa category ng job order, casual or contractual status for the long time? Yung po mga, gaya po na sinabi ko kanina, yung mga job order, mga contractuals, Walang casual. relationship. Apo. Yeah, So dahil because of that hindi po sila pwede mag-apply sa ating loan dahil wala nga po silang relationship. employee-employer relationship and wala po silang premium payments. Yes. Okay po. So, So ano po ang mga documents yan, needed na importante dapat ito. Oh. ay dala ng mga applicant na may bayad? May bayad ba ito, oh? May bayad ba ito? Katagal ng Pabilis mabilis ng processing loans ng na loan application. application. Sa GSIS po, wala po tayong documents, requirements, or collateral na kailangan i-submit. Wow. So, yes po. Maaari po silang mag-loan through GSIS Touch. No? So, anytime, anywhere, gaya po nasabi ka, at their own convenience, kahit Sabado or Linggo, kahit gabi, pwede ka po mag-online, mag-check kung ano yung pwede mong i-avail na loan at pwede po kayo mag-apply through GSIS Touch. No? So, no need to go to any GSIS office po at wala na po kayong kailangang submit na documents. Okay. Parang wala na yung parang certificate of government employment. Parang ganyan. Wala na siguro yun, ma'am. Pag after po submitting your application or confirming your application sa GSIS Touch, dadaan po ito sa ating agency authorized officer. no? Okay. Sa office po nila yon, sa agency nila yon. So sila po yung mag-certify or Confirm, magko-confirm at apa. mag-approve ng kanilang loan. Yun. Tama. Yan, Kasi and kailangan then- may Opo, ano pag rin i-process sa cellphone mo, kailangan i-confirm ng agency. Apo. Yan. Oo. Kung And saan siya. after approval po ng ating AAO, within 2 to 3 banking days, credited na po ito sa kanilang mga UMID card account. So that's how fast? Yes. No? Tama. 2 to 3 days. Yes po. Wow, Matagal na bilis. po yung 3 Apa. days. Mabilis pala yun, no? And of course, sa bangko na ito, and parang diretso na doon na kunin, hindi na sa hindi na po sa office. GSIS. Meron po sila mga ATM na tinatawag. Yes, na usually, issue ng oo. GSIS. That's right. Oo. Yeah. Okay, ang dami na natin nalaman, Bob, no? Opo. At mag-break muna po tayo ng konti, no? Medyo natapos na natin yung first segment. Babalik tayo para sa mga claims ito. Siguro, no? Baka gusto natin tutukan mamayang second segment yung lahat ng issues, no? Regarding yung mga claims and other things pa. Especially ito nga, cost of living, yung sa inflation, no? Ito. At ito po'y tatalakayin natin sa ating second segment, no? Magbabalik po ang Simbayan tayo. Hello po. Ako po si Pepe, ang inyong kakalukuran. Laging masaya, masigla, at masigasig sa pagbabahagi ng salita ng Diyos. Samahan ninyo akong maghatid ng good vibes, pag-asa, at pagmamahal ni Jesus araw-araw. Tandaan, bata ka man o matanda, lahat tayo ay may tuwang sa paglilingkod sa Diyos. Walang edad o estado ng buhay sa puso ni Lord. Kaya tara na, makinig, makitawa, at magutong kasama ko. Dito lang sa 91.9 Right FM, ang radio station na kung saan may kaibigan kang tunay na
masasandalan. Isang magrasyang araw, kakaluguran. May bagong chika ako sa'yo. Alam mo ba ang latest usap-usapan ngayon tungkol sa 91.9 Bright FM Facebook page? Ito ang bagong 55 pesos ko, subscribe ko. Mas pinadali at abot kayang tulong para sa pagpapalaganap ng mabuting balita sa radyo. Kung paano? Madali lang. Una, bisitahin lamang ang 91.9 Bright FM Facebook page. Pangalawa, i-click ang subscribe button at pagkatapos ay pindutin ulit ang makikitang subscribe button na may nakalagay na 55 pesos. Pangatlo, piliin ang payment method. At hintayin ang confirmation ng iyong subscription. Ang inyong 55 pesos na tulong pinansyal kada buwan sa pamamagitan ng pag-subscribe sa ating Facebook page ay malaking tulong para sa mas marami pang kakaluguran na makakapakinig sa mabuting balita ng Panginoon. Kaya naman, hikayatin na ang pamilya, kaibigan at kakilala na mag-subscribe. Maraming salamat, kakaluguran! Nagbabalik po ang Simbayan tayo at ang ating pong guest no sa episode po na ito ay si Madam Annabel Halili po. Siya po ay Staff Officer 1 Loans and Claims Unit, Frontline Servicing Division ng GSIS Pampanga. Okay, kanina po ay puro loans. Okay Yan. po. Ayon ng mga loan sharks ito. Anyway, sige Bob, but let's continue, no? Okay Yung po. ating mga questions. Okay po, so paano po ninyo sinisecure ang mga loans interest rates ng GSIS ay tunay na competitive at hindi magiging dagdag pasanin sa mga government employees and na already struggling financially? Ayan. No? So, patuloy po yung pag-improve at pag-enhance po ng ating mga loans, no, para maibigay po yung quality service sa ating mga members and pensioners. So, nagpo-provide po ang GSIS ng very affordable and competitive interest rate po. Actually, ang GSIS po ay isa sa mga pinakamababang loan interest rate, no? Meron po tayo sa bansa. Okay. And sa pagpo-provide po na siya financial assistance sa ating mga members without compromising the actuarial life of the system. No, siyempre, loans are investments, so dapat kumita. Pero yung kita na naman po ng mga loans, mga investments ni GSIS, para sa mga members din naman po, pagdating na kanilang future. No, sinisecure po nito ni GSIS para pagdating na kanilang mga retirement and old age pension. So, marami po tayong mga nabanggit na mga loans kanina, no, at isa po 'yon ang GSIS MPL Flex. No, sinawag po itong Flex, MPL Flex dahil ginawa po ito mas flexible. No, ang member po ay merong option kung magkano ang kanyang magiging loan based po sa qualifications niya at pwede rin siyang pumili ng terms, no, na nakaayon sa kanyang pangangailangan. No? So, pamamagitan po ng pagiging flexible at pag-enhance sa ating mga loans. So, unang-una po, naging effect nito, humaba ang term of loan, bumaba po ang monthly amortization, at tumaas po ang mga net take-home pay po ng ating mga members. Yun, so, nakakatulong po sa kanilang financial side ng GSIS sa mga members po natin. Okay. Okay po. Sige Bob. So, ang maximum loanable amount na ba ay nag-adjust proportion alay sa inflation o cost of living o based lamang sa standard formula? Yes po, meron po tayong standard formula, no? It applies to all po sa lahat ng mga members. Hindi po tayo, yung interest rate po natin, hindi nagbe-base sa inflation rate. So, hindi po siya nagbabago or nakabase sa cost of living. At the same time, wala po tayong mga hidden charges, wala tayong mga pre-termination fees sa GSIS po. Ayan. So, kung magkano po yung interest ng isang loan, so hanggang matatapos po yung loan niya, yun po yung magiging Hindi interest nababago? po niya. Hindi po. Okay. Nagbabago lang po siguro yung amount of loan kasi nga gaya ni sabi ko kanina, yung base po ito sa net take home pay. So, syempre, kung magkano yung kayang net take home pay nung kanyang ng isang membro, so dun po, yun po yung ibibigay na loan sa kanya. Yes. Sige Para po. meron pong matira pa sa kanyang net. Oo nga.
Sige. Okay po, so bakit may mga O, ito, cases makaso ito, na oh. approved na loan pero delay ang release ng 2 to 3 months? Saan ba talaga ang bottleneck Yes. sa processing o disbursements ba? o coordination with agencies? Actually, wala po akong natatandaan pang mga nagtagal ng 2 to 3 months sa mga... Oh, but you have cases o ano lang ito? Wala Mga po isolated? kami. Yes po, siguro mga isolated case. Pero una-una po kasi hindi mag-go through yung isang loan kung wala siyang UMID card or kung may problem yung account ng isang member. And once na na-approve naman po ito, wala na po magiging problem. No? So tuloy-tuloy na po yung granting and e-crediting niya. Mhm. Okay. Siguro nagtatagal lang po pag umpisa sa mga bagong members natin. Wala pa silang mga e-card account. Yes, so So, kailangan pa po nila Kailangan mag-enroll. talaga mag-secure, So, hintayin nila yung ATM po nila. And syempre, hintayin pa po yung uploading. Opo. okay, Bob, sige. So, Yung about transparency. So may mga transparency ba na sa loan denial reasons? oo. Specific sinasabi ninyo or generic lang na field credit evaluation? May yes mga po. ano ba na nade-deny? Meron din naman pong nadi-deny. Kagandahan po sa GSIS Touch, pag-submit po at pag-confirm mo ng loan mo, mati-check mo na po doon yung status ng inyong loan account. No? So, once you confirm, mati-check mo doon kung approved na siya ng AAO, kung granted na siya ni GSIS, at i-credited na sa bank. Or kung na-disapprove naman po ito ni AAO, mabe-verify din po natin yung reason kung bakit siya na-disapprove. Mhm. So, nandun po yung merong mga insufficient net take-home pay, gaya po ng mga ganun. Yeah, baka may mga insufficiencies, no? Opo. Okay, before you talk yung mga unique challenges, ma'am, can you at least give us an idea itong sa about naman yung mga claims? Sa claims po. Oo, ito malaking usapin ito eh. Lalong-lalo na yung mga disabled o kaya na aksidente opo. during the time na nagtatrabaho sila, something like that, no? Yes. Pagdating po sa mga sickness, injuries, and disabilities, meron po tayong claims na pwedeng i-avail sa GSIS. So, unang-una po para sa mga work-related sickness, injuries, Yes. Mhm. pwede po tayo mag-claim under employees' compensation. So, bali yung keyword po natin dito is work-related. No? So, dapat nagkasakit tayo, na accident or injury natin is related sa ating trabaho. So, yung pagdating po sa mga accidents, so anything that is related to work, example, going to work or after work, nagkaroon ng accident, as long as walang deviation po sa ating papunta at pag-uwi, so covered po ito sa employees compensation. Or meron po tayong mga travel order, mga errands na ginagawa para sa trabaho natin or mga company or office related activities, and then aksidente po tayo, yun. So covered din po sila under employees compensation. So meron po tayong medical reimbursement, hospitalization, rehabilitation services po under employees compensation, and yung syempre nakasick leave tayo, meron po tayong tinatawag na temporary total disability. So yung pong mga sick leave natin per day, mababayaran po ni employees compensation, or in case po ng functional loss or body parts, meron din po tayong tinatawag na permanent partial disability. Or in case na talagang hindi na makapagtrabaho ang isang member, hindi siya maka-engage. Permanent na. Yes po. So yun po yung tinatawag natin permanent total disability. So paano yun? Let's say hindi pa na ano yung years of service ng tao. Halimbawa, hindi pa siya naging 15 years pong ano natin minimum. So what if hindi talaga totally ano na siya disabled, wala pang 15 years, so paano po 'yon? Umabot. Yes po, no. So under permanent total disability, yun nga po kung hindi na talaga makapagtrabaho ang isang member, so pwede po siya mag-file ng permanent total disability. Yung pong ating mga disability benefits and employees compensation are subject for evaluation po ng ating mga medical officers. No? So permanent total disability po, kahit wala pong 15 years or kahit wala pa 60 years old, kung approve po ito ng ating mga medical officers, so entitled po ng basic monthly pension for life ang ating member. So may mga ceiling ito, ma'am. Of course. Mga ceiling amount na it should not exceed, parang ganyan. Wala naman po. Wala naman. Yung amount. Yeah, oo. Yung Base maximum, salary. minimum pension po natin starting January 1, 2003 is 5,000 pesos po. Okay. Yeah, yung kasi mga claims, kung minsan
depende yan sa, yun nga, yung gravity of Opo. what happened to you. No? How long the process, ma'am, yung mga ganun, yung disability Yung nila? pong mga claims po natin, basta complete yung documents, no? Yung processing po natin is 20 working days. At 20 working Yes po. days. Yan po. Kung updated po yung records natin, So attached po lahat yung medical and opo, everything po. basta Ano? lahat po yun. Okay. So 20 days. 20 days. Opo. Working At least po yung nakikinig ng mga Oo. ngayon, di alam nila 20 days. 20 working days po. 10 working days. 20 Okay. working days. Okay, i-shoot mo na yung ano natin dyan, yung isang magandang question yan. No? Okay po. So, ano po ang unique challenges ng Yan, GSIS oo. sa Pampanga compared to NCR o other regional offices? Paano ninyo ito ina-address? Siguro sa 25 years ninyo sa GSIS. Ang mga problems encountered, challenges, yung mga kuminsan gray areas din dyan. Actually, wala naman po masyadong unique, no? Although may mga isolation cases po tayong pagminsan. Pero na-address naman po ito kaagad, no? Dahil yung mga policies po ng GSIS, they are for all naman po. At kaagad pong ina-address kung meron man po mga problems, mga isolation cases na na-experience yung ating mga member, no? Kaagad po namin itong nire-refer sa mga kinauukulan po. Yes, alam mo, I heard some comments, no? Kasi yung mga iba, of course, sa SSS, no? They tend to compare ba? Bakit tagal sa SSS? Pero sa GSIS, mabilis, no? Tapos mas malaki sa GSIS kesa sa SSS. Do you have parang different procedures sa mga government agencies? Why they find it sa inyo po medyo mas mabilis, mas efficient? Mas malaki. Mas malaki. Meron, para-pareho naman po yung mga sinusundan natin. Meron po tayong tinatawag na ease of doing business. Apo. Yes, diba? So, para po ito sa lahat ng government agencies. Mhm. Yun, so para-pareho lang po na yung sinusunod. And yun nga po, no, meron po tayong mga working days, mga processes na sinisituate po namin na lumalabas po sila within the prescribed time po or within the turnaround time. Yung ating mga claims po, mga ibang mga procedures na ginagawa sa GSIS. Yes, pero And sinisituate din po namin na laging updated po yung mga records ng mga members para yun po mapabilis yung process. And patuloy po na inaayos po o ini-enhance ng GSIS yung mga programs na yun po gaya ng GSIS Touch. No, very available po, very convenient and accessible sa ating mga members sa mga GSIS services. No, na kahit saan, lagi ko pong binabanggit, anytime, anywhere, at their own convenience, maaari po nilang i-access ang kanilang mga records or i-access sa mga GSIS services and facilities po. Ma'am, isang question I just thought of it. No? Kung halimbawa itong mga members, they have administrative cases, criminal cases, halimbawa lang, yung mga sangkot sa mali, automatic, sila, baka cancel yung pension nila. Depende po doon sa decision po ng kanilang cases. So, kung dismiss po with forfeiture of benefits, so makakancel po or hindi natin babayaran yung kanilang yung kanilang retirement. Although, sa mga dismissed cases po natin, meron pa rin naman po sila makukuha sa GSIS like 50% ng kanilang cash surrender value. Okay. And then, refund of retirement premiums, 3% po. So, during the hearing and Hindi, hintayin po natin matapos investigation, nakaka-receive sila? Kung halimbawa sila? Depende po doon sa mga case nila. Mayroon- And then, notify po si Mayroon mong na GSIS. wala talaga. Ah? There was a state university president before na wala talaga siya because of accountability. So wala siya nakuha, zero. So may mga ganun among. Baka dismiss po siya. Apo, dismiss po talaga yan, ma'am. Kasi Ayun. accountability niya. Depende po kasi doon sa Yung kaso? kaso. Apo. Oo. Meron pong mga yung suspension. Civil service, yun, tapos sa GSA Connect po nila mo. So doon siya. Kung makukuha o wala. Oo, non-appealable yun, no? Apo. Kaya, ayan po, no? I think that's one penalty or sanctions na talagang, di ba? Apo. Madadama ng mga, nag-violate o kaya nagkaroon ng kaso. Okay lang administrative mong Pero pagka sa court na, Oo, kaya iba na nga. yun mong.
Kasi talagang, yun nga, yung sinabi mo, they have to have that sense of accountability because Apo. they are in the public service. Yes And po. if they have done some, anomalous activities there, talagang isa talaga sa mga penalties and sanctions yung aalisin, Apo, ma'am. no? Yes po. Itong Opo, kanila. Kung may accessory penalty po siya na for future of retirement benefits, Mhm. Automatic so, yan. hindi po natin siya babayaran. Yun. Yun ang masakit. Apo. Mayroong cases, ma'am, I think may kasama ko dati. Wala siyang namatay siya, tapos wala siyang inano na beneficiaries. So, paano yon? Kung wala po, meron po tayong, sinusundan po natin yung mga cases po na gano'n. Meron Ibabalik po po ba tayong- or what? Magkaroon ng investigation pa po nun? Alin po, may case po yung namatay. Hindi Hindi, po. wala daw. Namatay siya, wala siyang beneficiaries. Walang, Ba, single siya, tapos... Wala nang Magbe-base po tayo family. sa provision po ng Law of Interstate Succession ng Civil Code. Mhm. Apo. Oh, Bawal po sa legal heirs. okay. So, you have some guidelines. Yes po. Oo. Yan, Bob. Kaya siguraduhin mo may beneficiary ka, Bob. Ah. Sayang naman yung pinapagura. Apo. Okay, anyway, before anything else, basahin muna natin yung ating mga Viewers po. FB Comments. viewers at baka may mga questions sila. Sige, Bob. Okay, so of course, kasama natin co-host si Brother Noel. Number one pala si... Pilyapangan, Sally Castro, Allen Tim, Kapumpuye, and Bana Padua, Lizette Katahan, Gloria. Gloria Dakil, Dakel. Gay Ibete, Annalisa Liang, and then Zanda Guling. Zanda Guling, Norma Tugade, Raymond Santos, Edeline Galimba, Bobby David, Baby Robles, Len Sobaldo, G. Ibete, and Mayola Galang, and Yes, si Aaron Loret. Loresco. Okay. Wala na? Wala pong Okay. Very good. comments. Baka nahiya yung mga baka nagtatrabaho lahat ng mga Apo. members. May pasok ngayon. Working po, ma'am. Anyway, siguro mamaya may reply itong ating Okay, at siguro ma'am, if you have some last words ating mga GSIS members, pensioners, no? Baka gusto niyo pong manawagan, no? Sa kanilang lahat at lalong-lalo na ito nga yung mga dapat pumunta sa office ninyo, baka nakalimutan nila yung anything na dapat ayusin dyan sa inyong opisina and where are you located at, no? Yes. At ano po yung natin. Sige po, mag-last message kayo sa ating mga... So, para po sa mga members, pensioners po ng GSIS, kung meron po silang mga queries, pwede po silang mag-visit sa ating office, GSIS Pampanga office po sa Sindalan, sa tapat po ng Jumbo Genera. Or pwede po kayo mag-file ng request through our email, gsis.pampanga@gsis.gov.ph. Or pwede rin po kayo mag-submit na inyong mga members request form through GSIS Touch po. Oo, ma'am. Kung halimbawa lang yung members, hindi pwede talagang may representative. Dapat yung mga immediate family, right? So kung hindi po pwede si member para mag-transact, pwede po siya mag-authorize. Oo. Bigay na lang po siya ng authorization letter and photocopy po ng kanyang mga identification card po. Yeah. Kasi may mga ganyan Apo. Kung minsan yung anak o kaya yung Yes asawa, po. natin, because Ayan, of so- their physical condition. Okay, malaki po yung ako nakikita ko every time na I pass by yung MacArthur Highway diyan sa Sindalan, no, ma'am? Yes po. Oo. And basically po you have parang numbers ng inyong mga members dito. Yes po. Pwede po silang tumawag sa 455-2295. Yun po yung sa loans and claims. Meron din po tayong 455-1261 sa admin department po yun. And 455-2295 po, 96 sa billing and reconciliation department. More or less po, ilan yung sa statistics sa mga numbers ng GSIS members?
Dito Mayroon lang ba? po sa Opo. Pampanga. Yeah, sa Pampanga. Mga more than 20,000. 23,000. 23,000. So, yan ang ating All government over po, workforce. mga 2 million po. 2 million sa national. Yes po. Marami rin. Oo, employee po. Oo, yung mga empleyado 2 sa... points, alam ko 2 point something na ma'am eh. Yes, dumami na. Apo. That's right. Oo. Okay, at ang ganda ng ating talakayan, no? So, mag-end muna tayo, Bob, with the prayer before the announcements. Oo. Okay. Sige Maraming po. salamat po. On behalf of our manager, Ma'am Christine Joy Macam, thank you po for inviting us today. Kami naman po ay nagagalak na maging bahagi ng iyong programa sa Opo. umagang ito. At sa pamamagitan po ng iyong programa ay na-address po yung mga concern ng ating mga membros ng GSIS. Yan. Yes, So, ma'am. maraming salamat po. Maganda't iwanan nyo lahat yung information, mga numbers, no? Baka kung minsan may mga tumatawag dyan sa station natin so that ibabato namin ito yung mga concerns nila, no? Yes po. I think just like other agencies, no? Inihingi natin lahat yung inyo pong information sa office ninyo. Yes po. Oo. Pwede po. Thank you, ma'am. Okay, Bob? Okay po, so our... Ako na pala, no? Ama. Oo. Sige Closing po. prayer pala ito. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu, Panginoon naming Diyos, salamat po sa natutunan naming ngayong araw. Pagpalain po ninyo ang GSIS at ang lahat ng mga miyembro nito. Sana po ay maging mas maayos at patas ang sistema para sa lahat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus, kasama ng Banal na Espiritu, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumain nyo rin. at pagpalain nawa tayo po ng makapangyarihang Diyos, ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen. Okay, Ma'am Annabel, baka gusto mo i-greet yung mga sa office ninyo, sa family mo, Ma'am. Baka nakikinig sila. Ayan. Sige. So, yung I-greet mo po. I-greet siya po. aking better half. Yeah. ang aking mga anak. Aha. Binabatik po sila, yung mga kasama ko sa office, sa aming manager, Mhm. si Ma'am Tintin, Mhm. sa admin department po, Mhm. at mga taga BCRD, at syempre yung mga kasama ko sa FSD. Yan. Magandang umaga sa inyong lahat. Pati yung security guard nyo dyan. Baka hindi kayo papasukin dyan. ano. Okay, thank you, ma'am. At of course, we expect na hindi ngayon lang ito. Apo. Ay siguro part 2 or part 3 pa, Yes no? po. Pagka available po ang inyong ahensya, no, para sa isang talakayan na ganito. Okay, announcement, Bob, bago tayo magtapos. Okay, so we have our medical mobile clinic schedule po. So, tomorrow, San Vicente, Santo Tomas, by 5, Pampanga, Panipuan, San Fernando, Pampanga. Then by 7, Santa Catalina, Minalin, and 11, Santa Ines, Guagua. Okay. And then by 12, San Juan, Santa Ana. And 13, Sagrada Masantol. 14, San Vicente Pilot School, Bulaon. Then 17, PPJ. Then 18, San Francisco, Macabebe. 19, Sapang Bato, Angeles City. Then by 20, Camachilis, Florida Blanca. Then 21, Pulong Maragol, Angeles City. 24, Santo Niño, Santo Tomas. 25, Balibago, Masantol. And 27, New Balibago, Angeles City. Okay, ito po yatid ng ating partner, no? Ang ABCs for Global Health by Dr. Juliet Cabiola. Yung ating pong programming after this episode ng Simbayan ay 10:30 po, we have the Rosary. 11 a.m. may misa po tayo dyan sa ating chapel. 12 noon, may replay po tayo ng Hello Father with Reverend Father Joel Jomarsus P. Gatos. 3 p.m., Chaplet of the Divine Mercy. 3:30, Sunis Kapampangan. 5:30 p.m., Monday Novena to the Holy Spirit. At mamaya magbabalik po ang aming programa with, hopefully, nandiyan na si Sister Sol Ahos, no? And Sister Rose Feliciano ng ating Migrants Ministry. At mamayang gabi ay, po tayo, may programa ang Psych Time, 7:30 yan. Eh siguro pagkatapos ng Psych Time, kung mayroon tayo, ay i-replay natin itong ating episode, no? Para doon sa mga hindi nakapakinig ngayong umaga, pwedeng mamaya mapakinggan, no? Dahil naka-off na sila. Apa. Wala na sa trabaho. And of course, pagdasal niyo po yung ating mga members ng Pampanga Clergy because we will have our
annual retreat, no? Today, mamayang gabi. ngayon, We start up to Thursday ng gabi po. Okay. Sige, Bob. Baka may ano ka pa. Greetings, paalam, and pasalamat. Okay po, so shout out po dyan sa kasama natin sa school ng Pampanga State University. And of course, my son sa Riot. Kanyang OJT trabaho. ba yan? Hindi mo, work na po. Work Bago na siya talaga? bago mag-board ng architecture. And then of course, my daughter sa Balibago Incorporated sa office ng auditor. Then of course, alam ko yung wife ko nakikinig kahit na nasa Athens, Grace siya ngayon. So nakikinig naman po. Okay. And my mom in New Jersey, USA. Oh, yan. International na pala yung pamilya mo. Okay. Oh, thank you so much, Bob. And hopefully, makasama natin sa susunod na episode, no? Yung ating Yung mga kasamahan. Kasamahan. Si Brother James, Noel. si Noel at si Jeff. Si Jeff ba nasa eskwelahan? Kasabay ko siya supposed to be mo. Kaso lang nauna siyang nag-exam today. Marami ng utang yung mga ibang members natin. Yun. Apa. Okay, sa ngalan po ng Commission on Public Affairs, no? Ito po ang inyong lingkod, si Father Pep Bakay po ito, ang Station Administrator po ng 91.9 Bright FM. Muli pong bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Ingat lang po at maraming salamat po sa inyong pagkikinig. Okay, thank you, Ma'am Annabel.